Bago natin simulan ng kwento, please like and share the video. At huwag na din kalimutan mag-subscribe. Bata pa lang ako, mahilig na ako magbasa, manood o makinig ng iba't ibang love stories. Pero hanggang ngayon, masasabi kong wala pa ring tatalo sa nakakakilig ngunit nakakakilabot ding kwento ng pag-ibig ng aking tita Pauline at kung paano niya nakilala ang kanyang asawa dahil sa isang aswang. Magandang araw po sa lahat ng mga nakikinig ngayon dito sa channel ng Sitio Pangil. Please call me Paula. 18 years old at isa sa inyong mga silent listeners. Matagal-tagal na rin po buhat na ma-discover ko itong channel nyo, Sir Lancelot. At marami-rami na rin akong napakinggang iba't ibang horror love stories dito sa inyong programa. Kaya naman ngayon ay naisipan ko mag-email sa inyo para ipadala ang isa sa mga kwentong talagang tumatak sa isip ko buhat nang marinig ko ito. Itago natin siya sa pangalang Pauline, ang panganay na kapatid ng papa ko. At siyang nagsilbing breadwinner daw noon ng kanilang pamilya, buhat nang maulila sila ng parehong lolo't lola ko sa magkasunod lang daw na taon. Buti na lang daw at may naiwang negosyo ang mga ito sa bayan na isang bigasan at 2 pwesto sa palengke na pinauupahan nila. Bukod doon ay nagpatayo rin si Pauline ng kanyang sariling negosyo, isang kantin na malapit sa isang pabrika at sabay-sabay niyang pinatakbo ang mga yon para tustusan ang pangangailangan ng magkakapatid. Bata pa raw noon si Papa, nasa elementarya pa lang siya na mangyari ito, habang ang isa pa nilang kapatid na si Antoinette, ang pangalawa sa kanilang 3 magkakapatid, ay nag-aaral naman daw noon bilang isang college student at naninirahan sa isang dorm sa Maynila na malapit lang sa pinapasukan nitong university. Maayos naman daw ang buhay nilang magkakapatid noon. Pero nagsimula yung magbago. Nang isang araw ay bigla na lang daw umuwi sa probinsya nila sa Pampanga si Antoinette. Dala ang balitang may iniinda raw siyang karamdaman. At ayon pa kay Antoinette, nagsimula raw yun buhat ng maging kapitbahay niya ang isang matanda na palaging nagbibigay sa kanya ng pagkain. Sa palagay daw ng dalaga, nilalason siya nung nasabing matanda. Ang unang suspetsa raw noon ni Pauline ay nagsisinungaling lang sa kanya ang kapatid na si Antoinette dahil na rin sa mga sintomas na napapansin nila mula rito. Nagsusuka sa umaga, lumalaki ang katawan, palaging tulala, bukod pa raw sa napakarami raw kung ano-anong sakit sa balat na tumutubo sa katawan nito. Ang hinala ni Pauline ay nagdadalang tao si Antoinette. At lalo pang lumakas ang kanyang hinala nang mapansin nila kung gaano ito kalakas kumain na akala mo'y hindi siya mabusog-busog. Hindi raw gustong pilitin ni Pauline ng kapatid na umamin, kaya naman hinayaan na lang nilang kusa itong magsabi ng totoo. Pero hindi yun nangyari dahil natuklasan mismo ni Pauline na mali siya ng akala. Hindi pala talaga nagsisinungaling si Antoinette. Isang linggo na raw na napapansin ni Pauline noon na tila ba nagkakaroon ng kakaibang sigla si Antoinette sa tuwing sasapit ang gabi. Samantalang sa umaga naman ay animoy ito'y may sakit dahil nanghihina ito at halos ayaw nang lumabas ng kanyang kwarto. Hanggang isang gabi na alimpungatan daw si Pauline noon sa himbing ng kanyang tulog dahil sa nakarinig siya ng malalakas at gumagaralgal na paghinga sa isang sulok ng kwarto nila ni Antoinette. Iminulat niya ang kanyang mga mata, pero dahil patay ang ilaw sa loob ng silid, hindi niya raw agad naaninag kung saan yun eksaktong nanggagaling. Hinintay niya muna makapag-adjust ang kanyang paningin sa dilim, pero sa oras na yun, namalayan niyang nasa tapat na ng nakabukas nilang bintana si Antoinette at tila ba handa na itong tumalon mula doon. Sa gulat niya ay napabalikwas daw ng bangon si Pauline at agad na nagtanong gamit ang natataranta niyang boses kung ano ang ginagawa ni Antoinette doon. Nilingon naman siya ni Antoinette.
Pero dahil doon ay nakita raw ni Pauline kung paano tumulong mula sa bibig ng kapatid ang naglalagkit nitong laway. Gulat at takot ang emosyong nakaukit sa mukha nito. At sa sobrang bilis daw ng mga sumunod na pangyayari, namalayan na lang ni Pauline na nakatalon na pala mula sa bintana si Antoinette at hindi niya ito nagawang pigilan. Isang malakas na hiyaw ang kumawala sa lalamunan ni Pauline. Agad siyang napatakbo para silipin sa ibaba si Antoinette. Pero ganun na lang ang gulat niya nang hindi niya makita ang kapatid. Imposible raw yung mangyari lalo na't nasa ikalawang palapag ng kanilang silid na siyang tinalunan ni Antoinette. Kaya paanong wala man lang siyang narinig na bumagsak sa lupa at paanong wala na sa paligid ng kanilang bakuran si Antoinette. Inilibot ni Pauline ng paningin sa paligid hanggang sa mapadpad ang tingin niya sa kalsada sa labas ng nakabukas nilang gate. Doon ay nakita niyang tumatakbo si Antoinette na parang wala sa sarili. Marumi ang suot na damit. Walang suot na sapin sa paa habang may hawak-hawak ito sa kanyang kamay. Isang patay na biik. Ganon na lang ang gulat ni Pauline nang ilang segundo pa ang lumipas. Nakita mismo ng dalawa niyang mga mata nang bigla na lang nasabin ni Antoinette ang walang buhay na biik na hawak-hawak niya. Otomatikong naitakip ni Pauline ang mga palad niya sa sariling bibig habang pinapanood niya kung paanong tila gutom na kinakain ng kapatid ng laman ng biik. Animoy uhaw na uhaw din itong iniinom ang dugo ng naturang hayop. Kasabay ng pagguhit ng kakaibang ekspresyon sa mukha ng dalaga na tila ba yun ang pinakamasarap na putahing natikman niya sa kanyang buong buhay. Pinilit ni Pauline na huwag gumawa ng kahit anong ingay upang panatilihing ligtas ang kapatid. Alam niyang hindi maganda ang mangyayari kung may ibang taong makakita sa inaktong yun ni Antoinette. Mabuti na lang talaga at maagang matulog ang mga taong nakatira sa kalye nilang yun. Kaya naman nagawa niyang pakalmahin ng kanyang sarili bago siya nagpasyang labasin na ang kapatid. Paglabas niya ng kwarto ay nakita niya ang bata pa noong si Papa na nagising at pupungas-pungas sa mata habang papunta ito sa banyo. Tinanong pa raw siya nito kung saan siya pupunta pero hindi sumagot si Pauline. Bagkus ay inutusan niya itong bilisan ng pagbabanyo at huwag na huwag lalabas ng kwarto pagkatapos. Masunurin naman daw noon si Papa sa kanyang ate kaya ginawa niya ang utos nito. Ipinasok ni Pauline si Antoinette sa loob ng bahay. Nagpatianod lang din naman ng dalaga sa kanyang ate hanggang sa malinisan na ito ni Pauline at maibalik sa kanyang higaan. Para lang daw noong nag-sleepwalk si Antoinette dahil kinabukasan ay wala itong maalala tungkol sa nangyari kagabi. Lumaki si Pauline sa matatandang mga paniniwala kaya naman una pa lang ay may hinala na siya sa nangyayari sa kapatid niya. Ganun pa man ay ayaw niya itong tanungin ng direkta dahil sa takot na mas lalo pa yung makapagpasama sa kalagayan nito. Pero agad-agad ay nag-isip si Pauline ng gagawin niyang hakbang para malaman ang totoo. Nang araw ding yun pagsapit ng mga bandang 9:00 ng umaga ay nagpaalam siyang may pupuntahan lang saglit. Iniwan niya si Antoinette na mag-isa sa bahay dahil wala rin naman itong ganang bumangon man lang sa higaan. Tulad ng dati ay hinang-hina na naman ang katawan nito at ayaw na ayaw nitong masinagan man lang ng araw. Ang batang si Papa naman daw noon ay napagpasyang isama ng kanyang ate Pauline. Natatakot kasi itong iwanan ng bunso nila kasama si Antoinette. Dahil nga may hinala siyang si Antoinette ay tila ba nayanggaw. Ang dating kusinera sa kantin ni Pauline na si Aling Maming ang siyang pinuntahan nila sa mismong bahay nito. Hindi naman kasi lingid sa kaalaman ni Pauline na isa itong magaling na manghihilot at herbularyo na palaging nag-aalok sa kanya noon ng mga herbal medicines na gamot daw sa iba't ibang sakit sa katawan. Dito niya ikinonsulta ang lagay ng kanyang kapatid na si Antoinette dahil tiwala siyang hindi nito yon ipagkakalat. Gulat na gulat naman si Aling Maming sa nalaman. Agad ay nakaramdam siya ng awa sa dating amo. Kinumpirma niya ang nangyayari kay Antoinette ay mga paunang sintomas nga na ang isang tao ay nahawaan o napagpasahan ng pagiging aswang.
Ngunit mabigat sa loob na inamin niya kay Pauline na wala siyang kayang gawin para gamutin ng kapatid nito. Ayon kay Aling Maming ay hindi raw yun ang kanyang espesyalidad. Wala raw siyang alam pagdating sa panggagamot o pakikipaglaban sa mga nilalang na tinatawag na aswang, dahil ang alam niya lang ay manggamot ng mga normal at natural na karamdaman gamit ang mga halaman. Agad na bumagsak ang balikat ni Pauline dahil doon. Ngayon ay hindi niya alam kung saan pa siya lalapit. Sa totoo lang, pinipigilan niya lang noon na maiyak sa harapan ng dati niyang kusinera dahil kilala siya ng mga empleyado niya na matapang at istrikta. Pero halos bumigay siya nang biglang tapikin ni Aling Maming ang kanyang balikat, kasabay ng pagsasabi nito na ganun pa man ay may kilala naman daw siya na pwede makatulong sa kanilang magkakapatid. At yun ay ang malayo niyang kamag-anak na nakatira sa probinsya ng Batangas. Kilala raw ang second cousin niyang ito bilang isang mahusay na albularyo na lumalaban at pumupuksa ng mga aswang. Kaya naman napakarami rin itong alam pagdating sa mga ganong klaseng nilalang. Yun nga lang, ayon kay Aling Maming ay matagal niya nang hindi nakakausap ang pinsan niyang ito. At ang huling balita niya raw rito ay tumigil na ito sa panggagamot at itinoon na lang ang pansin sa pagninegosyo. Pero sa mga sandaling yun ay desperada na talaga si Pauline at handa siyang subukan ng kahit na ano malunasan lang ang kapatid na si Antoinette sa lalong madaling panahon, bago pa man ito lumala at tuluyang makapanakit ng ibang tao o maipahamak sila at ang sarili niya mismo. Walang ibinigay na eksaktong address si Aling Maming kay Pauline, dahil ang tanging natatandaan lang nito ay ang barangay kung saan nakatira ang kanyang pinsan. Ganun pa man ay hindi na yun ininda pa ni Pauline at dali-dali ay inaya niya ang kapatid na si Antoinette na magtungo sa Batangas kinabukasan. Yun nga lang, kinailangan niya munang iwanan sandali si Papa noon sa pangangalaga ni Aling Maming dahil ayaw niyang mapahamang ito kung sakaling hindi aakma sa plano niya ang mangyayari. Maaga pa lang ay umalis na sila ng bahay dahil iniiwasan niyang abutin sila ng dilim sa daan. Alam niyang delikado ang magiging lagay nila ni Antoinette kung sakaling abutin sila ng gabi sa labas. Nagdesisyon si Pauline na dalhin ng sariling sasakyan para mas maging madali ang kanilang biyahe. Mabuti na lang daw at nagkataon daw na napakaluwag ng kalsada ng mga panahong yun, kaya naman naging mabilis at walang abala ang kanilang paglalakbay. Mahigit kumulang 3 o 4 na oras lang daw ay nasa Batangas na sila ni Antoinette, na nakakapagtakang sa buong biyahe nila ay tahimik lang at tila lumilipad ang isip habang nakatuon ng pansin nito sa labas ng bintana sa backseat. Kaya naman maya-maya ay nagulat si Pauline nang bigla itong magsalita. Bigla itong nagtanong kung balak na ba siyang ipagamot ng kanyang ate Pauline. Yun daw kasi ang paulit-ulit na sinasambit ng mga boses na naririnig niya sa kanyang utak. Mga tinig na pilit daw siyang kinukumbinsing tumakas simula pa kanina. Sa kanyang narinig ay agad nagtayuan ng halos lahat ng balahibo ni Pauline sa katawan. Nanlaki ang mga mata niya pero pinilit niyang magmaang-maangan. Tinanong niya kung anong kalokohan ba ang sinasabi ni Antoinette. Piniki pa niya ang kanyang tawa para paniwalain ito. Pero nakita niya lang na umangat ang isang sulok ng labi ng kanyang kapatid. Bago nito sinabing, wala na raw siyang magagawa pa dahil tinanggap niya na ang anumang sumpang itinanim sa kanya. Dahil doon ay hindi na napigilan pa ni Pauline ang pagbabago ng kanyang ekspresyon. Tinanong niya si Antoinette kung sino ang tinutukoy nitong nagtanim ng sumpa sa kanya. Pero hindi na ito nag-abala pang sumagot. Ganun pa man ay hindi nito inalis ang nakakainsultong ngiti sa labi at kahit nasa labas ng bintana nakatuon ng mga mata nito, hindi pa rin nakaligtas sa pansin ni Pauline ang matalim nitong mga titig nang sulyapan niya ito sa rearview mirror ng kanyang sasakyan. Hindi na sila nag-usap pa ni Antoinette sa buong biyahe pagkatapos noon. Ngayon ay mas lalo siyang naging determinadong tulungan ng kapatid. Nakarating sila maya-maya pa sa barangay na sinabi ni Aling Maming. Doon na nagsimulang magtanong-tanong si Pauline hanggang sa ituro siya ng ilang tao sa isang kalyeng nasa gitna ng barangay. Ayon sa mga ito, may makikita raw siyang isang malaking sari-sari store sa unahan ng naturang kalye
at yun daw ay pagmamay-ari ng albularyong si Sebastian. Doon ay nabuhayan siya ng loob habang iniisip na sa wakas ay makakausap niya na ang matandang albularyong tutulong sa kanya upang magamot ang kakaibang karamdaman ng kapatid na si Antoinette. Inihinto ni Pauline ang sasakyan sa tapat ng nasabing sari-sari store na tunay ngang may kalakihan at maraming lamang iba't ibang mga paninda. Ibinaba niya ang bintana ng driver's seat. Pagkatapos ay sumilip siya mula sa pagitan ng mga nakasabit na chichirya sa steel matting na harang ng tindahan at doon ay naaninag niya ang isang nakatalikod na lalaki. Kasalukuyan nitong abala sa pag-aayos ng kanyang mga paninda, kaya naman noong una ay nagdalawang isip pa siyang tawagin ito. Ganun pa man ay ginawa niya pa rin yun na agad naman ikinalingon ng lalaki. Nakataas ang isang kilay ng lalaki nang tanungin siya nito kung ano bang kailangan niya. Hindi gaanong maaninag ni Pauline ang itsura nito noong una dahil natatakpan ng chichirya ang kalahati ng mukha nito. Pero sumagot pa rin siya. Sinabi niya na hinahanap niya ang albularyong si Manong Sebastian. Pagkatapos ay tinanong niya ng magalang kung nandoon ba ito sa mga oras na yun. Pero imbes na sagutin din siya na maayos ay lalong tumaas ang kilay ng binata. Pagkatapos ay inulit nito ang mga katagang binitawan niya kanina. Manong Sebastian? Napakamo tuloy si Pauline sa kanyang sentido at sinabing si Aling Mameng ang nagturo sa kanya upang hanapin ito. Pagkatapos ay direktang sinabi niya sa kausap na kailangan niya ang tulong ng nasabing albularyo. Doon pa lang lumambot ang muka ng binata. Pagkatapos ay hinawi nito ang chichiryang humaharang sa muka nito. At doon ay tumambad kay Pauline ang napakagwapo nitong muka na akala mo ay isa itong lalaking hinugot ng diretsyo mula mismo sa isang magazine. Pero halos malaglag ang panga ni Pauline dahil sa sunod nitong sinabi. Siya raw si Sebastian at 28 lang daw siya kaya hindi raw bagay sa kanya na tawaging Manong. Gulat na gulat si Pauline na malamang halos 3 taon lang ang tanda sa kanya ng albularyong sinasabi ni Aling Mameng. Ang buong akala pa man din niya ay isang uugod-ugod at kulubot na matanda na ang sasalubong sa kanya, tulad ng mga tipikal na albularyong alam niya. Pero bago pa man makabawi si Pauline mula sa pagkabigla, naggulat siya nang biglang sumeryoso ang mukha ni Sebastian. Pagkatapos ay napahawak ito sa sariling dibdib. At mula doon ay inilabas nito ang kwintas na nakatago sa ilalim ng suot nitong t-shirt. Isang botelyang may lamang likido ang nagsisilbing palawit sa kwintas at katakatakang kumukulo raw yun. Tumalim ang tingin sa kanya ni Sebastian. Pagkatapos ay mabilis nitong sinulyapan na nakasarado na ngayong bintana ng backseat. Ilang saglit pa'y muli nitong ibinalik ang paningin sa kanya kasabay ng pagbibitiw nito ng mga katagang. May daladala raw siyang kampon ng kadiliman. Napangiwi si Pauline sa sinabi ni Sebastian bago siya mariing umiling. Pagkatapos itinanong niya ito kung pwede raw ba silang mag-usap ng silang dalawa lang para maipaliwanag niya na maayos ang dahilan ng pagpunta niya roon. Madali namang kausap ang binatang albularyo at agad-agad ay inaya siya nitong lumabas ng sasakyan. Lumabas din ito sa kanyang sari-sari store at sinalubong siya. Pumwesto sila sa lilim ng isang punong langka na katabi ng tindahan ni Sebastian. Walang inaksayang oras si Pauline at agad-agad ay kinuwento niya rito ang dahilan ng kanilang pagsadya. Napatango-tango naman si Sebastian habang nakikinig. Nang matapos si Pauline sa pagkukwento ng mga nalalaman niyang detalye sa binatang albularyo, isang malalim na paghinga ang isinagot ni Sebastian sa kanya. Ang sabi nito hindi raw niya kayang tukuyin ng lahi ng aswang na nanghawa sa kapatid niya hanggat hindi niya ito nakikitang nagpapalit ng anyo. Kaya naman kailangan pa nilang maghintay hanggang sa sumapit ang hating gabi. Pinatuloy sila ni Sebastian sa loob ng pamamahay nito na kamangha-manghang may kalakihan din pala. Isa yung tila modernang bahay kubo na gawa sa matibay na uri ng kahoy na nakakonekta rin pala mismo sa sari-sari store niya. May silong ang nasabing bahay
pero ang silong na yon ang nagsisilbing dirty kitchen ni Sebastian. Nandoon na may kalakihang kalang de kahoy at iba pang kagamitan sa pagluluto na pawang mga nakasalansan na maayos at organisado. May 2 kwarto sa mismong loob ng bahay. Ang isa ay ginagamit ni Sebastian habang ang isa naman ay para sa kanyang mga bisita. Doon sila itinuro ni Sebastian sa mas malaking kwarto para naman maging komportable sila ng kapatid na si Antoinette habang nakikituloy sila rito. Sobra-sobra ang pasasalamat ni Pauline sa binata na bagamat kakakilala pa lang niya ay kinagaanan agad niya ng loob. Ganun pa man ay mukhang kabaliktaran naman niya ang kapatid na si Antoinette dahil buhat ng bumaba ito ng sasakyan ay hindi na naalis sa masamang tinging ipinupukol nito sa binatang albularyo. Panay tuloy ang paghingi ni Pauline ng tawad kay Sebastian pero isang ngisi lang ang isinagot ng binata. Sabay sabing hindi raw yun ang unang beses na halos patayin siya ng titig pa lang ng isang aswang. Mukhang nakikilala raw siya ng dugong dumadaloy ngayon sa ugat ni Antoinette. Kaya malaki ang hinala niyang minsan niya nang nakaharap ang lahing pinanggalingan ng taong nanghawa sa dalaga. Pagkatapos dalhin ni Pauline si Antoinette sa silid na itinuro sa kanila ni Sebastian, muli niyang binalikan ng binata sa tindahan nito. Pagkatapos ay doon niya na ikinuwento ang mga sinabi sa kanya ni Antoinette kanina habang sila'y nasa sasakyan. Sinabi niya rito na ang hinala niya ay dinaan sa pagkain ni Antoinette ang laway na siyang humawa ng pagkaaswang sa kanyang kapatid. Hindi naman sumagot si Sebastian at nagkibit balikat lang ito. Halatang hindi ito sang-ayon sa hula ni Pauline. Dahil doon ay tila nabuhay ang kuryosidad ni Pauline. Tinanong siya ni Sebastian kung bakit, pero sabi nito ay maghintay na lang daw sila hanggang mamayang gabi. Hindi na siya nakipagtalo pa sa albularyo at umusal na lamang ng isang dasal na sana ay tama ang kanyang desisyon na humingi ng tulong sa binata. Hindi na malaya ni Pauline na nakatulog na pala siya sa loob mismo ng sari-sari store ni Sebastian nang nakasubsob ang mukha sa maliit na mesa at nakaupo sa isang silyang wala namang sandalan. Naalimpungatan lang siya na marinig ang malakas na sigaw mula sa loob ng bahay kubo. Agad na napatunghay ng bangon si Pauline na mapagtantong boses yun ng kapatid na si Antoinette. Paulit-ulit itong humihiyaw na bitawan daw siya at pakawalan. Sa pagkataranta ay biglang napatayo si Pauline, dahilan upang mapasilip siya sa labas ng sari-sari store ng albularyo. At hindi niya inaasahan nang mula doon ay may makikita siyang isang hubot-hubad at napakaitim na nilalang na nakatayo sa harapan ng tindahan. Nakalawit ang dila habang nagliliparan na napakaraming uwak sa ibabaw ng ulunan ng nasabing nilalang. Tumutulo pa mula sa nakakapandiri nitong dila ang masangsang na laway na halatang malapot at naglalabas ng masangsang na amoy na humalo sa hangin. Isang malakas na hiyaw ang kumawala sa lalamunan ni Pauline bago siya nagtatakbo papasok sa loob ng bahay kubo kung saan naman bigla niyang naabutan si Sebastian na nakasampa na sa ibabaw ng kapatid na si Antoinette na ngayon ay nakabukangkang na ang 2 hita sa harapan ng binata. Nakagapo sa mga kamay ni Antoinette na pilit namang nagpupumiglas sa kamay ng binatang albularyo. Nagpapapalit-palit ang tingin niya sa dalawa nang mapagtanto niyang tila may ginagawang kababalaghan si Sebastian sa kanyang kapatid. Akmang susugurin na sana ni Pauline si Sebastian nang bigla na lang siya nitong sigawan at sinabing kailangan daw niyang kunin ang dahilan kung bakit nagkakaganoon ng kanyang kapatid. Kailangan niyang kunin ng punla ng aswang sa loob mismo ng sinapupunan ni Antoinette. Doon lang napansin ni Pauline na namumula ang mga mata ni Antoinette at tila may malalaking sugat na naglalabasan sa buo nitong katawan. Nagkakaroon din ito ng makakapal at itim na balahibong tulad ng sa nilalang na nakita niya sa labas ng tindahan ngayon lang. Doon na nagsimulang ipaliwanag sa kanya ni Sebastian na hindi raw sa pagkain ipinadaan ng paghahawa kay Antoinette, kundi sa pamamagitan ng similya. Isang sinaunang lahi raw na pinagmulan ng mga wakwak ang gumawa nito kay Antoinette. Ang lahing ito raw ng mga aswang ay ugali ng humanap ng mga mortal na kababaihan upang gawing suplaan o punlaan ng kanilang mga sanggol
bilang pagpaparami ng kanilang lahi at mukhang si Antoinette ay nahulog sa patibong at pangaakit ng nasabing aswang dahil ito mismo ang siyang nagbigay ng kanyang sarili kaya ito nagkaganoon. Bigla na lang nangatal sa kinatatayuan niya si Pauline. Tsaka niya binanggit kay Sebastian na may aswang siyang nakitang nagmamanman sa labas ng tindahan kanina. Ang sabi naman ni Sebastian ay kanina pa raw niya alam yun, kaya nga dali-dali niyang pinuntahan sa bahay kubo si Antoinette. Medyo nakaramdam ng inis si Pauline sa sinabi ni Sebastian. Ibig sabihin ay talagang sinadya siyang iwanan nitong tulog sa tindahan kanina kahit na alam nitong may aswang na umaaligid sa labas. Sa kabila ng pakikipagpambuno ni Sebastian sa nagpupumiglas na si Antoinette, hindi tuloy nito na iwasang matawa. Pagkatapos ay sinabi niya kay Pauline na hindi naman daw niya kailangan mag-alala dahil kung may pinakaligtas na lugar man daw sa buong barangay na ito laban sa aswang, yun ay ang sari-sari store niya. Nandoon din daw kasi niya inilagay ang lahat ng mga itinitinda niyang pangontra at pantaboy laban sa aswang. Sigurado raw siya na hindi man lang makakalapit doon ng boyfriend ni Antoinette dahil doon ay nakalamay naman ang loob ni Pauline. Hindi nagtagal ay nagawa ring igapos sa wakas ni Sebastian ang nagwawarikawag niyang kapatid na si Antoinette na tila ba naramdaman na rin ang presensya ng aswang na nangakit sa kanya. Panay ang sigaw nito. Nakikiusap na kung maaari daw ay pakawalan na siya ng binatang albularyo para makasama niya na ang pinakamamahal niya. Pero hindi ito pinansin ni Sebastian. Bagkus ay lumapit kay Pauline ng binata at binulungan siya nito. Inutusan siya ni Sebastian na muling bumalik sa tindahan at buksan ng malaking baul sa ilalim ng kama kung saan daw nakalagay ang kanyang buntot pagi na tinaniman niya ng anting-anting. Hindi agad nakasagot si Pauline. Halata sa itsura niya ang pagtutol sa inuutos ng binata. Kaya wala rin itong nagawa kundi ang mapabuntong hininga. Sa huli ay nagpasa itong siya na lang ang pupunta sa tindahan. Basta't huwag na huwag niya raw aalisan ng tingin si Antoinette upang hindi ito makatakas. Mahigpit ding bilin sa kanya ni Sebastian na huwag siyang magpapadala sa kung anumang sasabihin ng kanyang kapatid. Tinanguan na lang ni Pauline ng binata at agad itong kumaripas ng takbo palabas ng kubo. Halos ilang segundo pa lang noon ang nakakalipas buhat nang lumabas si Sebastian. Pero dali-dali ay nakita niya raw na tumayo mula sa pagkakasalampak si Antoinette kahit pa nakatali ang mga braso nito sa kanyang likuran. Kitang-kita niya nang halos gawin nito ang lahat para lang maalis yung lubid hanggang sa halos bumaon na ngayon sa mismong balat ng dalaga. Sa sobrang pagkabigla ni Pauline sa mga nangyayari ay tila ba bigla siyang napipi at nawalan ng sasabihin. Umurong ang dila niya at napanganga na lang habang pinapanood niya ang kapatid na naaalis na ang pagkagapos sa sarili. Nagulantang kasi si Pauline nang mapansin niyang mahahaba na ang pangil ni Antoinette at ang dila nito ay lumawit na rin mula sa kanyang sariling bibig. Mas nakakatakot na ang naging itsura nito ngayon kumpara noong una niya itong makitang kumain ng hilaw na biik. Bukod pa roon habang inaalis ni Antoinette ang tali mula sa sariling braso hindi nito pinuputol ang matatalim na titig nito sa kanya. Nanlilisik daw noon ng mga mata ni Antoinette na parabang sa pamamagitan noon pinagbabantaan nito ang buhay niya. Doon lang napagtanto ni Pauline na iba pala talaga ang pakiramdam kapag nakaharap ka mismo ng isang aswang pagkatapos ay isa pa ito sa mga mahal mo sa buhay. Mabuti na lang at bago pa mahuli ang lahat at nakabalik na agad si Sebastian, bago pa man siya magawang dambahin ng nakatakas ng si Antoinette, ay nahampas na ito ng binatang albularyo ng daladala nitong buntot pagi. Isang malakas na hiyaw ang pinakawalan ni Antoinette. Halatang nasaktan ito sa ginawa sa kanya ni Sebastian. Pero nagulat na lang sila nang mabilis itong kumilos at sa isang iglap ay gumapang ito sa dingding ng bahay kubo. Sinubukan pang habulin ni Sebastian ang dalaga pero huli na ang lahat dahil dumaan ito sa isa sa mga malalaking bintana at agad na tumalon mula doon. Sobrang bilis lang ng naging pangyayari.
Sa pagitan ng ilang minuto ay nakatakas si Antoinette ng ganun-ganun lang. Dinig pa nila ang mga yabag sa labas na tila ba tumatakbong palayo. Narinig ni Pauline na napamura ng mariin si Sebastian. Kasunod nagpaglamutak nito sa sariling muka. Ibinuka niya ang bibig niya noon para sana humingi ng tawad, pero naunahan siya ni Sebastian. Hinila nito ang kanyang kamay at dinala sa tindahan, kasabay ng bili nitong wag na wag daw siyang aalis doon dahil hahabulin niya si Antoinette at ang aswang na kanilang kalaban. Ibabalik daw nito ang kapatid niya. Nang mawala si Sebastian sa paningin ni Pauline, tsaka lang siya biglang natauhan. Nag-unahan sa pagtulo ang mga luha sa magkabila niyang mga mata at halos gustuin niya ng pukpukin ng sariling ulo dahil sa nagawang katangahan. Kapag hindi nahanap ni Sebastian si Antoinette ay siguradong hindi niya mapapatawad ang sarili niya. Nasa kalagitnaan na pag-iyak noon si Pauline nang bigla na lang may kumatok mula sa labas ng sari-sari store ni Sebastian. Agad na napatunghay ang dalaga at nakita niyang may isang lalaking nakasilip mula sa steel matting ng harang ng tindahan. Agad niyang inayos ang sarili at pinilit magsalita ng tuwid. Tinanong niya ang lalaki kung anong kailangan nito. Sa baritono at napakalamig na tinig ay hinanap naman ito si Sebastian. Sasagot na sana noon si Pauline, kaya lang napansin niyang biglang kumislap ang mga mata ng nasabing lalaki at doon niya nakitang kakaiba ang kulay ng mga yun. Kulay pula at mauugat na nanlalaki rin ng pagkakabuka noon na animoy ito'y lulong sa ipinagbabawal na gamot. Pero dahil sa masangsang na amoy na ngayon ay langhap na bigla ni Pauline, doon siya nagkaroon ng hinalang hindi ordinaryong tao ang kanyang kaharap. Bigla siyang napatayo sa kinauupuang silya at napalayo doon sa kaha. Doon naman biglang gumuhit ang isang malawak na ngisi sa labi ng lalaki. Isang ngising halatang may hindi ito magandang binabalak sa kanya. Muntik na naman mablangko ang isip ni Pauline ng mga sandaling yun, pero pinilit niyang manatiling alerto sa takot na baka ito na ang maging katapusan niya. Pinakalma niya ang sarili sa pamamagitan ng sunod-sunod na paghinga niya ng malalim, kahit na sa bawat pagbuntong hininga niya tila ba ninanamnam ng aswang nakaharap niya ngayon ang bango ng kanyang hininga. Nag-isip si Pauline ng paraan para labanan man lang ang aswang. Gusto niya itong itaboy lalo pat parang ang lakas-lakas ng loob nito. Ngayong alam nitong wala si Sebastian sa tindahan. Binuksan ni Pauline ang baul sa ilalim ng kaha at mula doon ay nakita niya ang iba't ibang kagamitan ng binatang albularyo. May mga buntot pagi, may Biblia, may agwa bendita at iba pa. Pero ang pinakapumukaw noon sa kanyang pansin ay ang isang krus na gawa sa kahoy na ang dulong bahagi ay patulis na para yung isang panaksak. Iyon ang dinampot ni Pauline at siya nang iniamba laban doon sa lalaking nasa labas ng tindahan. Napangiti siya at nang dahil doon ay nakita niyang lalo pang nanlaki ang mga mata nito. Pero sa isang iglap ay nawala ang kanina lang ay malawak nitong pagkangisi. Napalitan yun ng takot na hindi nito nagawa pang itago. Sa isip-isip daw ni Pauline noon ay mukhang malakas ang sandatang nakuha niya mula sa baul ni Sebastian. Kitang-kita niya rin kasing akma na sanang tatakbo yung aswang nang sa isang iglap ay tila ba bigla na lang may sunod-sunod na bumagsak mula sa himpapawid. Pagsilip ni Pauline kung ano ang mga yon ay nakita niyang anyong tao ang mga dumating. Pero alam niya mismo sa kanyang sarili na hindi sila ordinaryo dahil imposible namang makalipad ang isang tao. Binalot na naman na matinding takot ang dibdib ni Pauline dahil doon. Gusto niya sanang tumakbo papasok sa loob ng bahay kubo, pero gulat na gulat siya nang imbes na siya ang harapin ng mga bagong dating na aswang, ay pinalibutan ng mga ito ang lalaking nagtangka sa kanya kanina. Tila ito ang balak nilang atakihin at hindi si Pauline. Sa kalagitnaan ng mga pangyayaring yun ay natanawan ni Pauline
ang paparating na isang pamilyar na figura ng lalaki. Sa wakas ay nandyan na si Sebastian. Halos mapatalon na sa tuwa si Pauline noon, lalo nang makita niyang sa balikat ng binata ay biyabiyabit nito si Antoinette. Pero hindi lang yun, dahil sa kaliwang kamay nito ay meron itong bitbit dala-dala. Habang papalapit si Sebastian ay lumilinaw mula sa paningin ni Pauline na isang ulo ang daladala nito. Ang ulo ng aswang na unang umaaligid kanina sa kanila. Hindi pa man nakakahuma si Pauline noon sa kanyang nasaksihan. Naggulat na naman siya nang biglang batiin ng mga bagong dating na aswang si Sebastian na animoy sila ay magkakaibigan. Ang sabi pa ng mga ito ay nararamdaman daw nilang may nangyayaring hindi maganda sa lugar na ito ng binatang albularyo. Kaya naman agad-agad ay nagpunta sila para tignan kung ano ang nangyayari. Ikinuwento rin nila sa binata na naabutan nilang inaabala si Pauline ng aswang na kinukuyog nila ngayon. Alam daw nilang bisita ni Sebastian ng babae dahil naamoy daw nila ang pagdating nito kanina. Nagpasalamat si Sebastian sa mga kaibigan niyang aswang. Pagkatapos ipinaubayan niya na sa mga ito ang gagawin doon sa hawak-hawak niyang ulo, pati na rin doon sa isa pang aswang na nagtangkaraw kunin si Pauline. Kalahi rin daw ito nung aswang na nang-akit kay Antoinette at gaya ng ginawa nila sa kapatid niya, balak din daw siyang gawing suplaan ng mga ito. Nang makaalis na sa wakas ang lahat ng aswang, inutusan na ni Sebastian si Pauline na alisin na nakatukot sa pangharang sa tindahan. Agad namang sumunod si Pauline noon, pagkatapos ay pumasok na sila sa loob ng kubo. Ibinaba ni Sebastian si Antoinette sa higaan nito. Walang malay ang kanyang kapatid kaya nag-alala ng husto si Pauline. Inalo naman siya ni Sebastian at sinabing natutulog lang daw ang kanyang kapatid at anumang oras ay gigising na ito. Ganun pa man ay hindi pa rin daw magaling si Antoinette. Kailangan pa raw nito ng ilang araw bago tuluyang mawala sa katawan nito ang itim na gagambang ipinasa sa kanya ng aswang na kalaguyo niya. Yung itim na gagamba raw na yun ang tinatawag na mutya ng aswang na kadalasan ay ipinapasa ng matataas na miyembro ng lahing ito ng aswang upang gawing aswang din ang sinumang taong pagpapasahan nito. Halos hindi nakatulog si Pauline ng gabing yun. Pasikat na ang araw nang sa wakas ay dalawin siya ng antok at hindi niya namalayang nakatulog na pala siya. Nagising siya dahil sa malalakas na pagdaing sa kanyang tabi at ganun na lang ang gulat niya nang sa paglingon niya sa kanyang kapatid na si Antoinette. Nakita niya ang kamay nito na ipinapasok sa sarili nitong puwerta at tila ba may pilit itong dinutukot mula doon. Marami ng dugo ang nagmantsa sa kinauupuan nitong higaan. Kaya naman nagsumigaw siya at tinawag si Sebastian na noon ay nagluluto pa lang ng umagahan sa silong. Dali-dali itong nagtatakbo para tignan kung ano ang nangyayari at maging ito ay nagulat nang makita ang itsura ni Antoinette na bigla na namang nawalan ng ulirat. Pakiramdam daw ni Pauline noon ay masisiraan na siya ng bait dahil sa mga nangyayari. Mabuti na lang at nandyan si Sebastian at ito ang tumulong sa kanya hanggang sa wakas ay muli nang makatulog si Antoinette. Nasugatan daw ang bukana ng puwerta ng kanyang kapatid dahil sa ginawa nitong pilit na pagdukot sa mutyang itinanim sa kanya ng aswang. Tila bumalik na kasi sa katinoan ng isip ni Antoinette at nawala na sa kanya ang epekto ng pag-aakit ng aswang. Kaya naman gusto niya nang alisin ang anumang itinanim nito sa kanyang katawan. Mga bandang alas 11 ng tanghali nang kumalam ang sikmura ni Pauline. Kaya nagpasya na siyang mananghalian na. Ipinagluto siya ni Sebastian na makakain pero wala pa siyang gana kanina kaya naman ngayon pa lang siya kakain. Sandaling umalis si Sebastian dahil may kinailangan daw itong kuning gamot na makakatulong kay Antoinette kaya sila munang magkapatid ang naiwan sa bahay nito. Umaga naman kaya kampante si Pauline kahit na nag-aalinlangan pang tumuloy si Sebastian kanina. Ang gusto nga sana nito ay isama na lang sila sa pupuntahan niya. Pero si Pauline ang tumanggi.
Alam niya kasing mapapadali ang lakad nito kung aalis itong mag-isa. Magiging sagabal lang sila ni Antoinette. Kaya napilitan si Sebastian na iwan sila sa kondisyong doon muna sila mananatili sa sari-sari store niya. Agad naman pumayag si Pauline lalo't alam niyang mas ligtas nga sila sa loob noon. Matatapos na noon sa pagkain si Pauline nang matanawan niya ang paparating na imahe ni Sebastian. Malayo pa lang ang binata ay kumakaway na ito at abot tenga ang ngiting binabati siya. Napakurap pa nga si Pauline dahil parang mas gumwapo sa paningin niya ngayon ang binatang albularyo, gayong wala pa naman itong ilang oras na nawala. Kumuway siya pabalik sa binata at sinundan niya ito ng tingin habang naglalakad. Huminto ito mga ilang dipa ang layo sa tapat ng tindahan. Ngayon ay mas kitang-kita na ni Pauline ang kakaibang kakisigan ng binata na mga sandaling yun. Pakiramdam niya masyado siyang naaakit dito, gayong hindi naman ganon ang epekto ng binata sa kanya kanina bago ito umalis. Napalingon siya sa platong kinainan niya at doon ay para siyang binuhusan ng malamig na tubig. Napaisip siya, hindi kaya may inilagay si Sebastian sa pagkain niya kaya siya nagkakaganoon ngayon? Mapagkakatiwalaan ba talaga ang binatang albularyong yun? Nang ibalik niya ang tingin kay Sebastian na nananatili pa ring nakatayo sa labas, nakita niyang sinesenyasan naman siya nito ngayong lumapit. Hindi ito nagsasalita, bagkus ay tinatawag lang siya nito sa pamamagitan ng pagkampay ng kamay nito pasulong at paurong, na akala mo ay nagtatawag ito ng paslit. Nagtataka na talaga siya noon kaya napakunutang noon niya. Tinanong niya pa ang binata kung bakit hindi na lang ito pumasok sa loob ng tindahan para doon sila mag-usap. Doon natigilan ng kaharap na binata. Pagkarakay biglang may pumasok na ideya sa isip ni Pauline. Nginitian niya ang nasa labas na Sebastian at muli niya itong inayang pumasok sa loob ng tindahan. Habang inilalabas niya ang mga gamit mula sa loob ng baul nito na naglalaman ng mga pangontra laban sa aswang. Kitang-kita niya kung paano biglang nagdalawang isip ang nasa labas na siyang kumumpirma sa hinala ni Pauline. Hindi niya na malayang bumangon na pala mula sa pagkakahiga sa papag ang kapatid niyang si Antoinette. Kaya nagulat siya nang bigla itong magsalita sa tabi niya. Ang sabi nito tama na raw ang ginagawa niya. Huwag siyang susunod sa nilalang nakaharap nila ngayon kahit kamukha ito ni Sebastian. Amoy na amoy raw niya na hindi pantao ang dugong dumadaloy sa ugat nito, kundi dugo ng isang taong hunyango. Hindi maintindihan ni Pauline ang ibig sabihin ng kanyang kapatid, kaya naman ipiniliwanag pa nito sa kanya na ang mga aswang na siyang nanggagambala sa kanila ngayon ay may mga alagad, mga aliping sumusunod sa kahit na anong ipag-utos ng mga ito. Mga nilalang na tinatawag ding taong hunyango. Ayon kay Antoinette ay isa raw itong uri ng maligno na may kakayahang gayahin ng itsura ng sino mang gustuhin nito, ngunit hindi ang kanilang boses. Kaya pala kanina pa hindi nagsasalita itong inaakala nilang si Sebastian. Medyo nakaramdam tuloy ng pagka-guilty si Pauline dahil napag-isipan niya pa na masama si Sebastian kanina. Gayong wala itong ginawa kundi tulungan sila simula pa nang dumating sila dito kahapon. Hindi nagawang makapasok ng taong hunyango sa makapangyarihang sari-sari store ng albularyong si Sebastian. Bukod doon ay nagawa rin nila itong itaboy sa pamamagitan ng paghahagis nila rito ng black salt na nasa isang garapon sa loob ng baul ni Sebastian. Halos magtatalon sa hapdi ang hunyango. Umusok ang balat nitong tinamaan ng nasabing pangontra na hindi lang pala sa aswang gumagana kundi pati na rin sa kahit anong engkanto at mga maligno. Ngunit bago pa tuluyang makalayo ang hunyango ay dumating na nga ang tunay na Sebastian na hindi man lang alam ni Pauline kung saan nanggaling. Kitang-kita niya nang biglang dakmain ng binata ang leeg ng hunyango na agad namang nagpumiglas. Pero sa huli ay nagmakaawa na lang na wag daw siyang patayin nito. Binitawan naman ni Sebastian ang nasabing hunyango at hinayaan na lang itong magtatakbo palayo. Alam ni Pauline kung bakit ginawa yun ni Sebastian kaya hindi na siya nagtanong pa. Napapailing na lang din siya habang natatawang pumasok si Sebastian sa loob ng tindahan.
Mukha raw kasing ayaw talaga silang tigilan ng mga aswang dahil ang gaganda nilang mga babae. Sa totoo lang daw kasi ay yun ang isa sa pinakabasehan ng lahing ito pagdating sa pagpili ng kung sino man ang kanilang aanakan. Kailangan maganda ka upang ang supling na mailuluwal mo ay may magandang muka. Pagkaupo pa lang ni Sebastian sa isa sa mga silya sa harap ni Pauline, inilabas na rin niya ang isang maliit na botelya na naglalaman ng medyo mapula pero malapot na likido. Yun daw ang gagamitin niyang panggamot para mailabas ni Antoinette sa wakas sa mutya ng aswang na siyang tuluyang magpapalaya sa dalaga. Pero hindi mawala-wala ang kuryosidad ni Pauline, kaya naman nagtanong siya ulit kung ano na naman daw ang medyo mapulang likidong yun, na agad namang sinagot ni Sebastian na walang kagatol-gatol. Laway daw yun ng aswang. Halos maibuga ni Pauline ng sarili niyang laway dahil sa kanyang narinig. Akma na sana siyang tatangging ipahid yun sa kapatid nang si Antoinette ay makisingit sa kanilang usapan. Sa isang iglap, Sir Lancelot, nagdesisyon si Antoinette na gawin na sa kanya ang pwede nilang gawin para lang makalaya na siya sa pagiging aswang. Kaya naman dali-dali rin siyang sinunod ni Sebastian. Dumutdut ito mula doon sa botelyang maliit gamit ang kanyang daliri. Pagkatapos noon ay tinaas nito ang bestidang suot ni Antoinette at direktang ipinahid sa sikmura ng dalaga na sa isang iglap ay bigla namang nanigas sa kanilang harapan. Ilang saglit itong animoy na estatwa sa kinatatayuan hanggang sa maya-maya pa ay bumagsak na si Antoinette sa sahig pagkatapos ay nagkikisay doon. Hindi nagtagal ay nakita nilang humanga ng pagkalaki-laki ang dalaga. At mula roon ay lumabas ang isang nakapangingilabot at hindi kaaya-ayang itsura ng nilalang na may mga galamay. Isa iyong itim at mabalahibong gagamba na ang mga mata ay namumula at animoy umiilaw. Tititigan pa nga sanang maigi ni Pauline yung tinatawag na mutya ng aswang. Kaya lang ay tinakpan na yun ni Sebastian dahilan upang madurog ito sa mismong sahig. Nakakadiri ang itsura noon pero pinilit yung tiisin ni Pauline habang pinapanood niya si Sebastian na pinatakan yon ng agwa bendita upang hindi na raw ito bumalik sa dati at tuluyan na itong mamatay. Ang mga mutya raw kasi ng aswang ay may kakayahang mag-regenerate kaya lalo itong nakakatakot kung paghahati-hatian nila. Sir Lancelot nawalan ng malay si Antoinette pagkatapos noon at pagkagising nito ay wala na itong maalalang kahit na ano tungkol sa nangyari. Dahil doon ay napagpasyahan ni Pauline na wag na lang sabihin yun sa kapatid. Yun din naman ang plano ni Sebastian para naman mabilis daw nilang makalimutan ang mga nangyari. Hanggang ngayon po ay wala pa rin naaalala si Tita Antoinette tungkol dito, Sir Lancelot. Kaya kung minsan iniisip niyang niloloko lang siya ng kanyang ate Pauline. Samantala alam na siguro natin sa ngayon na hindi naman nahinto doon ang pagkikita ni Pauline at Sebastian. Dahil pagkatapos noon ay naging malapit pa sa isa't isa ang dalawa. Patuloy silang nagkita at naging magkaibigan hanggang sa unti-unting nagkahulugan ng kanilang mga loob. Marami rin kasi silang mga bagay na ipinagkakapareho tulad na lang ng pareho nilang pagiging utak negosyante. Ilang taon din daw na nagtagal ang pagiging magnobyo ni Tita Pauline at Tito Sebastian noon hanggang sa sila ay maikasal at nabigyan ng 3 supling. Sa ngayon po sa pagkakaalam ko, ilang taon na lang ay magsi-senior citizen na rin ang aking tita pero magkasama pa rin sila ng dating albularyong si Tito Sebastian at namumuhay sila ng masaya. Matagal na rin pong nagretiro si Tito Sebastian sa pagiging albularyo niya, Sir Lancelot. At wala rin ni isa man lang sa kanyang mga anak ang nagpakita ng interes na matutunan ng lahat ng alam niya. Pero sa palagay ni Tito Seb at Tita Pau, mas maigi na rin yun para naman maiwasan nila magkaroon ng kaaway na hindi normal na tao. Sir Lancelot, sana po ay nagustuhan ninyo ang kwentong ibinahagi ko sa inyo ngayong araw. Hiling kong sana ay marami pa kayong matanggap na iba't ibang mga kwento at karanasan mula sa ibang tao. Muli ay ako nga po pala si Paula. Magandang gabi po sa inyong lahat.